pampipintasan lang tayo. Tingnan nyo ito. Tingnan nyo itong banusan na ito mga kagamba. Halos salamat po tayo Mento and like and share po. yun mga kagamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit sa inyo mga kagamba. Mag-a-unboxing tayo ngayon ng masbate ito mga kagamba na banusan. Ito yung masbate na banusan na hindi inuluan. Ito puro ulo ito, wala itong buntot. Kasi yung kinuhanan itong ahente mga kagamba, hindi ito yung magugulang, hindi ito yung mga kupal. Ito yung mabait at saka bago pa, kaya hindi pa sila natuto mga kagamba na mangulo para ibenta online. So tinangkilik natin ito mga kagamba. Marami tayong parating ngayon at ibibigay natin ito sa inyo ng mas mababang halaga kumpara sa mga ginsan nilang na pagkamahal-mahal na undersize naman yung iba. Wala akong binabanggit pero may nakita kong ganon. Ayan mga kagamba, shoutout muna kay Red Spider ng Pangasinan. Kumusta ka dyan lakay? Si Alin Miharis na Mendoza na taga Paranaque. Kumuha yan kahapon kita nyo, sabi niya ang ganda raw. Si Alexander Mores, Spider Habis, Kasakmal TV. Kasakmal, punta ka rito, bibigyan kita. Manuel Puentes ng GMA Cavite, Richard Ronyo ng Montalban Rizal, Demo Monster, Aaron Matthew Piri, Chana Chaning, Teresita Piri, Matthew Channel, Rod Margarita Piri, Rodelo Piri. Yan. Shout out sa inyo lahat mga gagamba. Yung mga taga-kaintan na nangingi gagamba, comment kayo ng 5 times yan para mabigyan ko kayo. Pagka isang beses lang, wala kang gagamba. Yan, papakita. Unboxing time mga ipapakita ko sa inyo. Ito 1,300 lang to. Naibenta na yung kalahati nito mga gagamba. Kaya ito na lang unboxing natin. Masbate yan tignan nyo itong pag tayo kasi pumipili ng supplier natin, ayaw natin pipitsugin mga kupal, mga magugulang. Kaya kukunin natin yung pumaparehas mga kagamba para parehas yung maibibigay natin sa inyo, mga tumatangkilik sa atin. Tignan nyo yan tignan nyo yung banusan na yan halos good yung laman Ano ba yung sinasabi nilang team, ano ba yun? May sinasabi sila dyan, may nag-live dyan mayroon silang tawag doon na naman sa TM na yun Overload, Banusan overload. May sinasabi nilang banusan overload daw. Ba't may nilod ka ba? Sira ulo talaga to. Hindi naman niluludan yan Okay lang ako, sabi kong overload, niludan ko ng gatas. Yan mga biro lang baka magalit sa akin yung na yun. Nag-live na yun. Pero pag gagamit tayo ng salita mga kagamba, patunayan nyo sa akin na tama yung ginagamit nyong salita. Kasi gamit lang tayo ng gamit ng salita na wala naman tayong basihan. So, pampipintasan lang tayo. Tingnan nyo ito. Tingnan nyo itong banusan na ito mga kagamba. Halos good ang laman yan. Hindi yan overload wala akong nilod dyan. Ayan Pero pag pinakain natin ng gatas, pinabutsog natin, overload lang Kasi ang ibig sabihin kasi ng overload, hanggang ibabaw yung laman ng truck. Yun ang overload. Sobra-sobra, busog na busog mga kagamba. Yun ang ibig sabihin ng overload. Pero ewan ko lang sa iba kung anong ibig sabihin ng overload sa kanila. Diba pag sinabing overprice, mataas ang presyo kasi overprice nga. Pag overload, sobra ang laman, sobra ang sakay. Bakit lumubog yung barko kasi overload? Ganun yun, ibig sabihin ng overload. Kung tayo gagamit mga kagamba ng salita na ikakapintas natin, kung ano na lang ginagamit natin para lang tangkilikin yung ating produkto. Ayan, ayan banusan yan mga kagamba Ayan banusan yan. PM lang, ibibigay natin ito sa murang halaga. Ang sabi nga nila, reasonable price. Ang sabi naman ng ibang makapintas, presyong
makatarungan daw. Bakit? Sinintensyahan ka ba para magkaroon ka ng katarungan? Di ba mga gamba? So, gagamit tayo ng mga salita yung tatama lang doon sa tamang sinasabi natin. Bakit kailangan mo ng katarungan? Eh, wala ka namang kaso. Ayan. Ayan ha, ayan ang banusan natin mga gamba. Tingnan nyo ha. Halos good TM ang laman yan ha. Tapos tatanggalin ko pa ulit pinakamaliit niyan kasi para may pambinta ako mura sa bata. Hindi naman pwedeng ibigay ko ito 5 pesos sa bata at pagkalaki-laki. Eh kung yung mga manunundot nga, yung iba nga dyan, binibinta nga 90 yung OS niyan eh. Ito, murang-mura lang. Baka nga yung OS ito, bigay ko lang sa 30 eh. Okay, punta ka rito, makarating ka lang, bigyan kita 5. Ganun lang yung kasimple mga gamba. Hindi naman lahat ng klase, hindi naman lahat ng bawat isang gagamba ikikita ka, mamigay ka rin. Gagamba ganun tayo. Hindi lahat ng nandyan na gagamba mo, pagkakakitaan mo, mali yun. Hindi ka tatagal sa hanap buhay na ito pag kagahaman ka. Matagal na tayo dito sa gagamba na ito mga gamba. Sa larangan ng gamba, dito natin binuhay pamilya natin. Kaya maingat tayo lagi. Tamang presyo. Hindi malulugi yung kukuha. Pag nabarat ko yung gagamba ko, barat ko rin ibibigay sa inyo. Hindi ko kayo sa pagsasamantalahan. Ganon mga gamba. Ganon ako mag-alaga ng mga kagagamba ko. Pag kagagamba kita, marami kang makukuha ang pabor eh. Pati ulam ko, pag may sobra, bigyan pa kita eh. Ganon yung mga gagamba. Kaya tanong mo kay Kasakmal, bibigyan ko nga gulay lagi yan eh pag pumunta rito. Nangihingi nga dyan, nag-comment nga siya, nangihingi daw ang gulay. Punta ka rito, may pipino pa ako rito. Ayan, si Kasakmal ha. Inimbitan ko rito yan. Ayan ang banusan natin mga kagamba. Ayan, 1,300. Comment na kayo dyan. PM na kayo kung gusto nyo. Para, kung pumunta kayo rito, bibigyan ko pa kayong discount. Pero pag magde-deliver ako sa inyo, ako bigyan nyo ng discount. Ay, dagdag pala. So, yun. Hanggang dito lang mga kagamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng Minto. Like and share po. Bye!